So what's up mga kaninja? Ayan, so mag-update na naman tayo dito sa ginagawang NLEX SLEX connector na magsisimula sa Caloocan C3 Road papuntang Espanya. So ngayon nandito tayo magsisimula sa may Blumentritt or LRT1 Blumentritt Station mga kaninja. Ayan, so ito na yung bagong kaganapan o bagong update dito sa may Blumentritt. So ayun na nga mga kaninja. Tingnan naman natin dun sa may dulo. Let's go! Ngayon guys, nandito tayo sa may Blumentritt, kung saan malapit sa may LRT1 Blumentritt Station. Ayan, so i-update lang natin itong NLEX SLEX connector na manggagaling sa may Caloocan. So yun nga mga kaninja, panay extend pa sila sa poste dito. Ito malapit sa may LRT. Yan, so ulitin ko dahil nga tatawid siya dun sa itaas ng LRT Blumentritt Station, kaya ini-extendan nila yung poste. Yan, sobrang taas na dito mga kaninja. So yan mga kaninja, puntahan naman natin yung dulo na to, itong sa may Abad Santos. So i-update natin yung bandang Solis o Antipolo Street. Let's go! Nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Abad Santos. Ayan. So ito yung kahabaan ng Abad Santos. So ito yung maliit na ilog dito sa may Antipolo Street, kung saan dumadaan itong ginagawang NLEX SLEX connector mga kaninja. Ayan o. So yan yung pinakaunang butas dyan na malapit dito sa may Abad Santos. So meron na rin mga may rebarcades na rin yan na mga kaninja. Ayan. So next lalagyan na rin ng poste yan dito banda. So ayan, titingnan natin tong kahabaan ng Antipolo Street na papuntang Solis. Let's go! So ayan mga kaninja, ito yung kauna-unahang butas na dito sa malapit sa may Abad Santos. Ayan, corner ng Antipolo Street. So meron na tong rebar gauge sa ilalim. So dito naman yung kasunod na magiging butas. So dito mga kaninja is nalagyan na rin to ng river gauge itong pangalawang butas na manggagaling dito sa Abad Santos. So yung last upload natin, binubutasan pa lang to dito. So ayan mga kaninja, meron na siyang steel casing na nakalagay sa butas. So yun na nga, sa kahabaan ng ilog dumaan itong pagbubutas o paglalagay ng magiging poste mga kaninja.
pa lang yung may butas. Dalawa na manggagaling sa Abad Santos. So next update natin doon sa may dulo mga kaninja. So dito naman banda mga kaninja, ayan. So yung last upload natin, ito yung nilalagyan nila ng steel bar o flat bar. Ayan, so meron na rin palang rebar cage na nailagay. Ayan. So dito meron ding isang butas dito, pero ito dito nailagay na nila yung rebar cage sa butas. So yun yung isa, pangalawa kakalagay lang nila ng rebar cage. Yan. So ito ano na lang to sa para ito yung nilagyan ng semento nung nakaraang upload natin mga kaninja. So ito pala yung binubuhusan ng semento nung nakaraang last upload natin para sa magiging pile pier. Ayan. So yun na yung magiging next. So silipin naman natin dito sa bandang dulo. So naglalagay na rin pala sila dito ng scaffolding sa isang butas. So ito yung pangatlong magiging poste na ipapatayo mga kaninja. Ayan o, sunod-sunod pala sila. Yun yung una mga kaninja o. Yan, tapos yung pangalawa. Tapos ito yung pang-tatlo. Ayan, so bali tatlong poste na yung ipapatayo dito bandang Antipolo Street na corner sa may Solis. So ito na nga mga kaninja. So ayan, magpapatayo na rin pala dito sila ng poste. So dito ayan, nakabalot na pala to ng tawag ito molding, naka-molding na pala siya yung rebar cage. So ready to semento na rin pala to mga kaninja. Ayan. So tingin ko dun sa kabila, yung itong unang poste. Ayun, meron na rin pala siyang molding na nakalagay. So ayan. So yan na nga mga kaninja. So ito yung tatlong poste o dito sa may Antipolo Street na corner sa Solis. Ayan, so dito yung nauna na pinatayuan ng poste para sa magiging NLEX SLEX connector. Ayan o. So napakabilis lang mga kaninja. So mga ilang araw matatapos na yung mga poste na nandito sa may Antipolo o kahabaan ng Antipolo. So yun na nga mga kaninja, hanggang dito na lang yung video natin. Ayan. So simula sa may Blooming Street hanggang sa Antipolo Street. Ayan. So yun na nga, may mga pinapatayong poste na nga dito banda. So magpapaalam na tayo. See you ulit sa next vlog natin. Ayan, so nakagawa na rin tayo ng LRT1 extension na magsisimula sa Baclaran to Cavite. Tapos isusunod natin to pag-upload itong NLEX SLEX connector na manggagaling sa C3 Caloocan hanggang Espanya. Ayan, so maraming salamat ulit sa inyong lahat mga kaninja sa todong suporta nyo sa aking YouTube channel at pagsusubaybay lagi sa aking mga bagong upload. Ayan, so 2 araw pala tayo hindi nakapag-upload. Ayan, ulitin ko ulit. Maraming salamat sa mga bumati sa akin ng Sabado. Ayan, so maraming salamat sa inyong lahat at sa ating mga kababayan na sa ibang bansa. Ingat po tayong lagi at lagi po tayong magdadasal. Ayan, maraming salamat. God bless sa lahat. Bye bye.